So, yan lang yung ating mga ingredients, guys. May chicken breast tayo. Then, mayroong garlic, red bell pepper, oyster sauce in Knorr liquid seasoning, and butter. So, pakukuluan lang natin yung chicken breast. Lalagyan natin siya ng salt, guys, para magkaroon siya ng lasa. So, gagamit ako ng butter na panggisa. Mas masarap kasi, guys, kapag butter yung ginamit. So, although kanya-kanya naman tayo ng style ng pagluluto. Pwede namang mantika. Okay? Add the garlic. Isusuti lang natin yung ating garlic hanggang sa mag brown siya ng kaunti, guys. Wag naman sunog. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. I hope na may natutunan kayo sa aking vlog for today. At sana po ay nag-enjoy po kayo sa panunood. So, enjoy watching, guys. Sana panoorin nyo hanggang sa huli. So, simpleng ulam lang talaga to, guys. Kung ano yung niluluto ko dito sa aking channel, guys. Pang ulam talaga namin yan, guys. Yan talaga ang ulam namin. So, isinishare ko lang sa inyo. So, thank you so much sa lahat ng nanonood sa aking vlog. Sa patuloy na sumusuporta. So, i-add na natin yung ating red bell pepper para magkaroon siya ng color. Hindi maging boring yung ating kangkong. So, okay na siya, guys. Ayaw ko na nalalabog yung kangkong. Mas masarap yung may crunchiness. Ipi-plating na natin siya. So, itatoppings natin yung ating chicken breast. O, diba?
So, lalagyan natin siya ng sauce guys, yung ating chicken breast. So, pag nakita to ng mga kids na maganda yung ating plating, siguradong mapapakain sila. So, kahit kangkong siya guys, ang tingin nila para silang nasa restaurant. Nagda-dine in sila sa isang restaurant. So, sa plating pa lang, kinabog na, no? So, lalagyan natin siya ng sauce. So, simpleng sauce lang yan guys. Nilagyan ko lang siya ng cornstarch, konting soy sauce, konting Knorr liquid seasoning, and of course, may sesame seeds. And then, nilagyan ko siya ng konting paminta. Yun lang. And then, konting sugar. So, that's it guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. See you on my next video. Bye-bye!